Yo, what's up guys? Mga kawaray, punta tayo sa Hangtod. Isla tayo. Dito pa kami sa area ng Palapag. Area pa ng Palapag. Napunta kami ng Hangtod. Nakakita nyo yung mga daan na ako sana'y pakinggan. Hindi ko balakang ika'y saktan. Hindi ikaw ang problema, wala akong iba. Di tulad ng iyong hinala, sarili ay di maintindihan. Hindi ko malaman ano ba ang dahilan ng samantalang pag-ingit ko ng kalayaan. Minamahal kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang, at ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa. Huwag ka sanang lumuha, sana'y intindihin. Ito ang dapat nating gawin upang magkakilala pa, malaman kung tayo ay para sa isa't isa. yan mga kawaray, Barangay Hangtod. Grabe yan naman. Grabe yan nagyan na ase. Pag-ingit ko ng kalayaan. Minamahal kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na So yung mga kawaray, dito kami sa Barangay Hangtod. sarili ko'y hahanapin ko lang. Mga patronay kiri. So yun na mga kawaray. Mga kawaray, di kami ngayon sa Barangay Hangtod. Na mga patrono sa taga-Palapag, taga-Kayagan. Ito tayo kayo, mga waray tayo eh. So, parit yan, parit. Oo, Inday. Saan yan? Laban. Laban na, mga taga-Palapag nun. Ikaw kaya nito. Patrono no, hindi ko do. Keray eh.
Ang gwapo saan? Wala pa ko. Oh! Ako nagwapo sa kanro. Si Daniel Padilla. Ano masukan mo kay patron yan? Pakauna na kami. Nagutom na ako. True. So yun mga kawaray, may tampari diyan sa barangay Hangtod. Tari. Mga teachers. Raul. Ay, may idiot, taga-Bigo. Yun yan, taga-Bawang. Shout out sa mga taga-Bawang. Tayo si, ato, Doy. Yaray ikit, Doy. Patron sa Hangtod. Yagray yung mga labo. Patronizer. Ato, shout out, God. Nakakin siya. Kapag yung patronizer ay hindi kasalanan. Max, ano ang piyesta? Ano ang kahulugan ng piyesta? Max. Di ba? Grabe pinamutihan. Being a patronizer is not a sin. It's a blessing. Ayan. Ganon. More patron, more blessing. More kain. Ano? Woo! Yeah, thank you. What's up guys?